Magandang magandang gabi mga kabarangay. Sa uh, mahalagang isyu naman po ang ating pag-uusapan. Ah uh, Halimbawa po mga kabarangay. dito pa rin sa politika. Sapagkat nalalapit na po ang filing ng mga national candidates. So ang bawat uh, mga partido po ngayon ay kanya-kanya na pong mga alignment kung kani kanino lilinya from president, vice president, then mga senatorials. Which is very natural po naman 'yan. Um uh, ay alamang po um mayroon na pong isang formally nagproklama itong, itong kay Ping Lakson as president with Tito Soto as vice president. Ang hungpong naman po, si patuloy din po na naghahanda ng mga listahan. Pero wala pa pong formal na ina All the expected po natin yan by September. Uh, magkakaroon na po ng formal announcement yan with the uh, in Daisarac at kung sino yung makatake niya ganun din po ang mga senatoriables ito namang si Lene Robredo ganun din po uh, wala pa rin formal announcement although nagsas, nag, formal na rin nagsabi na bukas siya sa pagtakbo sa pagkapangulo at umiikot na rin sabi nga niya, exploratory talks. They are conducting exploratory talks. Kung sino yung katandem niya as vice president. Katulad din po ito si si Pacquiao, siyempre. Sabi nga, with or without PDP laban, Pacquiao will definitely run. At sabi, pwedeng Pacquiao Moreno, pwede rin namang uh, pakyaw binay si Kaita si Alan nagsabi na rin that he is discerning seriously and uh, accordingly is looking for uh, Lucitorres to be this, to be his uh, uh, vice president pero lahat po ito ay magkakaroon ng uh, concrete uh, alignment by September. Sapagkat so, first week ng October, filing na po. So definitely, magkakaalaman na po. Ang sambayan, ang sabi nila, they are open to any presidential, even to Pacquiao. At uh, mukhang dito papasok si Pacquiao sa isang bayan. Sapagkat uh, uh, having been ousted from the uh, PDP laban, mukhang walang partidong pupuntahan si Pacquiao except uh, sa isang bayan. Uh, so, very Uh, probable po yan. Sabi ni Carpio by uh, mid September they could uh, announce their uh, official candidates from president, vice president to senators mid or uh, last week of uh, September. So ang tingin po natin dyan, pwedeng si Pacquiao. Baka sakaling mag pacquiao Moreno yan. Most likely. posible po. Under the Isambayan Coalition. Kaya, mga kabaranggay, kung sino-sino mang mga personalidad dyan. Regardless of the party affiliations, ang sabi nga natin, uh, it is personality of the candidates that will determine who will be voted by the uh, voting populace. At the moment, hindi pa rin po tayo nagbabago sa ating uh, uh, paninindigan at ating na ang best choice so far. At ito, na may sa huling pinakahuling sorbi ng Paul Ciesia. Numero uno pa rin po dyan, si Inday Sara. Si Inday Sara for President. Kung si Pangulong Duterte to tumakbong Vice President, ayon po sa is Isa survey, most preferred din po siya. So, baka po maisulong ang Duterte-Duterte tandem. Ngayon, uh, naging mainit po sa media yung uh, atake laban kay Pangulong Duterte sapagkat uh, ayon sa kanya. Uh, kaya siya tatakbo bilang vice president upang maiwasan yung mga kaso laban sa kanya sapagkat ayon sa kanyang pronouncement ng ginawa niya sa nung assembly ng PDP laban that was uh, July 17 o 16, yes, 17, ay may immunity ang Vice President. Ngayon, ang dami pong, ang dami pong mga opinion na sinasabing wala pong immunity ang uh, ang uh, pangalawang Pangulo. Well, uh, kahit po sa saligang batas. Wala naman pong direktang provision na nagsasabi na may immunity ang pangulo from suits from all suits except impeachment complaint. Well, uh, but then it is widely recognized without opposition from uh, whatever quarter that the president is immune from all suits except the impeachment complaint. Yan ay marami na pong mga accepted uh, at hindi lang yan sa Pilipinas that is an accepted uh practice, rule, or jurisprudence. Pero sa vice-president po, ang ang uh, ang context naman, kabaliktaran, na ibig po sabihin, walang uh, hindi immune or uh, the vice-president is not immune from suits katunayan dito po sa atin sa Pilipinas kailan lang sinampahan ng DOJ ang kaso ng kaso sa Lene Robredo nabalitaan po natin yan but it was dismissed anyway so the fact that uh, the DOJ filed a case against the Vice President, against Vice President Robredo. It means that even in the Philippines it is recognized that the vice president has no immunity. So ang question po dito, kaya inaatake ang ang isyu po inaatake ng mga kritiko si Pangulong Duterte sa kanyang pagsabi na kaya siya kakandidatong vice president upang uh, upang uh, maiwasan ang mga demanda laban sa kanya sapagkat meron siyang immunity as vice president ngunit sabi nga natin in the real practice ang vice president po it is not recognized that the, pres the vice president has immunity. So, ang tanong po natin the, how, how, can, how, how will it be related? How can it be related to the pronouncement of the president? Well, the president is a lawyer. So, most likely, alam din niya na it is not well recognized in the Philippines yung immunity for uh, the Vice President. Pero bakit na sinabi yun? To our minds. Kasi nang sinabi niya, ito si Trillanis, tinatakot, takot, tinatakot ako. No? Demanda, demanda, eh di ka kandidat na lang ng Vice President para may karoon ako ng immunity. So in other words, being said within that context as related to Trillanes and the way it was said alam naman po natin ang pangulo mahilig sa joke kumbaga yung mga tinatawag na mga figurative uh, speech so ang tingin po natin diyan mas malamang na biro yung puntong kakandidata ako para lang maiwasan yung mga kaso na ipapay laban sa akin as vice president. Kumbaga, that at in that point the president might have been joking and uh, it should not be taken literally that word literally to the effect that The only reason that he would be running for vice president is to avoid lawsuits. Kumbaga, that person was a matter of joke. But uh, the big reason why he should be uh, running as vice president, we believe, is for him to continue to be in active service relative to his league. The relative to the continuation of his legacy as president. So, aktibo siyang makaka may pagpapatuloy in his capacity as vice president. He could effectively continue his legacy, meaning the, the uh, reforms that he had initiated when he was the president. Especially so, if the would be president is or will be Sarah Duterte, his daughter, we would like to see that that uh, context wherein the president would like to run as vice, vice president so that he could actively participate. In the continuation of the reforms that he had initiated when he was the president, actively participating in terms of uh, cooperation with the newly elected president, especially so when it is Sarah Duterte that uh, would become the president. So, yan po yung context. We would like to look at it from that context. Kaya po, yung mga kritiko na sinasabi na yan ay na kaya lang tumatakbo si Pangulong Duterte as Vice President sapagkat para magkaroon ng immunity na kung tutusin wala namang immunity talaga for the vice president. Yan po yung una nating palagiang pangalawa. Will uh, kung titingnan po natin sa saligang batas. It says there will be there is a vice president with the same qualifications and disqualification and to be elected with the same in the same manner with the president so magkatupad pareho ang qualification disqualification ng presidente at vice president at iboboto sila in the same manner at ang duty ng prese, vice president to succeed the president when the latter is uh, disabled Has resigned, died, or, or uh, dis disqualified in whatever way, the, the vice president shall succeed the president. Now, assuming, so therefore, the president is there all the time because anytime that something that the president could not assume the presidency by reason of those uh, by of death, disability, resignation, removal, the vice president should assume. Now, assuming that the president, because he is not uh, he is not uh, immune, so a suit is filed against him, and uh, there was a verdict. There is a verdict for him to be imprisoned. Definitely, he could not succeed should something happen to the president. In that case, that, that in effect frustrates the, uh, the provision in itself. kasi hindi na siya pwedeng makapanong pa bilang pangulo pag siya ay nakakulong. So, ibig sabihin, based on the spirit of the law, which is uh, to, uh, to prepare to, to make the vice president stand by The vice president being an standby uh, official to succeed any time in case the presidency is vacated will frustrate or will be frustrated if the president would be allowed to imprison simply because he has no immunity from office. In other words, that is contrary to the spirit of the law of the constitution. So, what do we say here? Is it is a matter of uh, recognizing within this jurisdiction as to whether, in fact, the vice president is likewise immune from from all suits except an impeachment complaint. meaning we stand by uh, the uh, we stand by the belief that uh, the vice president is likewise immune from all sorts like the president except by way of an impeachment complaint that is our opinion the reason why the vice president has the same qualifications and disqualifications and elective in the same manner with the president and his duty is to stand by uh, so that he could assume as president in the event that the presidency is vacated permanently by way of death Disability, resignation, or removal from office of the president. At any rate, uh, it is a question of law anyway, for which only the Supreme Court in a proper case could finally decide. So maybe upon the filing of certificate of candidacy for vice president assuming president duterte will file his certificate of candidacy that would be a ripe time for any interested party to file a petition before the supreme court for disqualification on the ground that he is Disqualified so that the Supreme Court can rule finally as to whether, in fact, a previous president could run as a vice president. But absent such decision by the Supreme Court, to that effect, we stand by our uh, opinion that the president could run as vice president. Secondly also we believe in good faith that President Duterte, in case he would run for vice president, it is not it is not by reason of the fact that he want, he wanted only to avoid suits, rather he would run because of uh, a more lofty purpose, and that is service, continuance, or continuity of his service to the nation as the second highest official of the land. yan po yung ating uh, paninindigan. sa uh, ibang balita naman po mga kabarangay inannounce po ng DOH na mayroon pong community transmittal o transmissions of the delta variant ano po ang ibig sabihin noon ayon po sa paliwanag ng spokesperson ibberhere Kapag sinabi daw po na mayroong community transmission ang ibig po sabihin niyan mayroong malawakang hawaan ng delta variant Ano po ang nakakaalarma sa bagay na ito Ang delta variant is highly communicable ang sabi 97% ang uh, transmission nito. Dumaan ka lang sa isang infected uh, victim ng Delta variant, mahawa ka na agad. So ganito po ito ka mapanganib. Kaya po tinatawagan po natin ang ating mga kabarangay kababayan na magkaroon po ng disiplina na tayo na po mismo ang umiwas na mahawa ano po ibig sabihin niyan Kung maiwasan po natin lumabas ng bahay, kung maiwasan po natin na pumunta sa ibang lugar, iwasan po natin. At kung hindi po maiwasan sa bawat paglabas, kailangan po naka face mask, naka face shield, at yung social distancing. Ang sabi nga po mga 2 meters sa distance. Hindi na po kailangan pa ang police enforcement. Kailangan, hindi na po tayo kailangan pilitin. Para din po naman sa atin yan. <coughs> Para po sa ating pamilya. So, kailangan tayo na po mismo ang magkusang loob na i-observe yung mga ipinatutupad na mga health protocols Simple lang po naman Iwasang lumabas ng bahay kung hindi kailangan at kung lalabas man magsuot ng face mask, face shield at panatilihin po ang social distancing sa lahat ng pagkakataon saan man tayo naroroon. Nang sa gayon po, kung hindi man ganap na maiwasan, mabawasan, ma-minimize po natin yung transmission ng Delta variant at magpabakuna po kung meron na po tayong schedule ng bakuna sapagkat sabi nga po prevention is better than cure mas mabuti na po yung hindi tayo nahahawaan at malaki po ang posibilidad na hindi po tayo mahawaan kung tayo ay nabakunahan. At ganun din naman, malaki ang posibilidad na mahahawa tayo kung wala tayong bakuna. Kaya kailangan po na tayo na rin ang magkusa na magpabakuna. Prevention po yan. Nang sa hindi po tayo mahawaan at hindi po tayo makahawa. Kasi kapag tayo po ay nahawaan, malaking posibilidad na tayo ay makakahawa. At malaking posibilidad ng una nating mahawaan ay ang makasama natin sa loob ng bahay. So that will be endangering the whole family simply because of you mahal mo sa buhay ang unang mabibiktima mo kung ikaw ay magkakaroon ng delta variant. So, inuulit po natin, hindi po kailangan may pulis na magbabantay sa atin, sisita sa atin upang gawin natin ang mga bagay na magliligtas sa atin at sa atin pamilya mula sa nakakahawang sakit na ito. Hindi po ito bero. Merong iilan na nagsasabi na huwag magpabakuna dahil ito ay lason, ito ay ganito. Huwag po tayong maniniwala. Yung sinasabi nila na ito ay gawa-gawa lamang. Hindi po, hindi po pwede po, pong sabihin naman na mas marunong pa sila kaysa gobyerno sa buong mundo. Malisyusong bintang yan. Nababasa po natin sa Facebook yung maharlikang masa. Inuulit po natin. Marami nagsasabi. Pero wala po silang basihan. Dahil kung totoo ang sinasabi nila, mas dapat alam ng gobyerno yon Alam ng World Health Organization yon Sinasabi po na sindikato daw para kumita ng pera. Kalukuhan po yon Kalukuhan yun, nagsisikap na nga ang mga go gobyerno para may ligtas. Pilit pang sinisira ng mga taong itong nagmamarunong na wala naman ang alam. Kung hindi, manira basta may masabi lamang. Kaya po mga kabarangay, huwag po tayong maniniwala sa mga negatibong komento, opinion. Sapagkat tatakutin lang po tayo, tinatakot lang po natin ang ating sarili kung tayo ay maniniwala. So, another thing po, uso yung bahaan ngayon. Dito sa atin, sa Pilipinas at sa ibang bansa. Sa Germany, sa China, sa Australia, sa Oman, Saudi Arabia, marami po. At kita natin yung distraction na download ito. Well, uh, it is because of man's uh, insensitivity to nature we are destroying our nature so ang simple pong pagtupad sa tungkulin natin na pangalagaan yung ating environment yung proper waste disposal po pagtatapon ng basura kahit saan napupuno ang estero so dahilan po ng baha so ang tulong po natin gawin ang tungkulin natin na huwag magtapon ng basura kahit saan. Pansamantala mga kababayan, kabarangay, at uh, tapusin po natin ang talakayan ngayong gabi. At bilang suporta po, inaanyayahan po natin na subscribe ang ating YouTube channel ang ating paninindigan sa ba sa napapanahong isyu ng lipunan. Muli. Maraming salamat at magandang gabi.